Hello mga LabVIEW enthusiasts at sa mga beginners na nagsisimula pa lamang na mag-aral ng LabVIEW. Ito na ang ating pang-apat na basic tutorial. So I assume na familiar na kayo sa programming platform na ito. Ang topic na i-discuss ko for today is about arrays and clusters. Ano nga ba ang arrays at clusters? By definition, yung arrays ay composed of data points with the same data type. Yung clusters naman is data structure with mixed data types. So, anong ibig sabihin ko doon? So, start tayo sa LabVIEW. Okay? So, gawa ka ng new project with new BI. Ito tayo sa programming. Then, hanapin natin yung array. So, ito, arrays. So, dito, may mga array size, index array, replace. Ito yung mga function na pwede natin gamitin in manipulating array. Ano yung tinatawag na data types? Yung data types, yun yung mga strings, numeric, at saka boolean. So, ang sabi, ang arrays is composed of data types, elements or elements with the same data type. So, gawa tayo ng blank array. Okay? Modern array. Okay, so ito, isang array to na wala pang data. So, pwede natin itong lagyan ng boolean. So, magiging boolean array siya. Then, i-drag lang natin para humaba. So ayan. So, meron na tayong boolean array. Boolean array. Kung gusto naman natin gumawa ng array na numeric, ito ulit tayo sa array. Then, kuha tayo ng numeric control. So, ayan. So, meron na tayong numeric array. Numeric array. Numeric array. Pwede rin tayo mag-create ng array which is composed of string naman. String data types. Array. And kuha tayo sa text control and strings. Copy natin ito. So, ayan. So, ayan yung mga different types of arrays natin. Yung sa clusters naman, ayusin ko lang to sa block diagram. Gagamitin natin yan later. Yung sa clusters naman, mix yun ng mga data types. So, isang data structure siya. So, kuha tayo ng blank na or cluster shell. Ito yung cluster shell na tinatawag. So, pwede kang maglagay sa cluster shell ng boolean, numeric, and strings. Let's go with the strings. Yan. Tapos, ipapasok nyo lang sa loob ng shell. Yan. So, meron ka ng isang data. O, diba? Change na lang natin to into control. Right-click natin to. Then, change to control. Useful yung ganyan kung lalo na kung gagamit tayo ng loop.
So, paano ba natin ito i-manipulate? So, halimbawa, itong boolean, maggagawa tayo ng boolean control. So, lagyan natin itong 0. Blank, 0. Blank. Ipapasok natin siya sa isang loop. So, kuha tayo ng for loop dito. Ito, change to control lang natin. Change to control. Isang use nito kasi, yung sa for loop, ito mapapansin nyo. Ito usually nilalagyan to ng numbers para kung malaman natin kung ilang beses lang tatakbo yung for loop natin. Pero kapag nakaganito, yan, auto-indexing, ibig sabihin, kung ano yung array size natin dito, ganun lang ka dami siya tatakbo, itong loop na to. So, lagyan natin to. So, ibig sabihin, isa-isa niyang kukunin yung mga data dito, mga element. Create indicator. So, ayan. Natin to. So, ang array size niya is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 7. 7 times siyang mag-execute dapat. So, ang expected result natin dito sa create indicator sa iteration is 6. Kasi 0 to 6. So, sabi ko kailangan lagi tayong maglagay ng wait function para makita natin yung execution. Create constant. Okay na yung mga 250 milliseconds. Run natin. So, ayan, nakita nyo, di ba? So, in-index niya, isa-isa yung element. Tapos 6 lang yung iteration. So, kahit hindi na natin ito lagyan ng number, kung naka-auto-indexing naman, pwede rin namang i-disable natin to. Kapag din-disable natin to, itong buong laman ng array, ipapasok niya na agad dito sa loop. So, ikaw na bahala kung paano mo i-manipulate yun. So, ganun yun. Okay. Balik ko lang to sa enable indexing. Same thing din naman sa numeric. So, ganun din. So, sa arrays, mabalik ako. Meron tayong mga array palette. So, pwede ka mag-index. I-index mo isa-isa yung array. Replace subset. Delete, initialize, build. Yung build parang concatenate yun. Yan o. So, magbibuild ka ng array. So, pag naglagay ka ng control dito, kung anong element ng control mo, ayun din yung papasok dito. Yung magiging appended array niya. Dito. Ayan. So, pag binago natin to, delete ko to, kuha ko ng yan, magiging boolean array. Create control. So, ayan yung mga ibang, or ito yung mga kung paano natin magagamit yung mga array. Pag-create, yan. Yung sa array, yung sa clusters pala, sorry, pwede ka rin dito maglagay ng isa pang array. So,
array within a clusters. Ayan. Okay mo siya dito. And also, pwede ka rin clusters within an array. So, kinapi ko lang to, then ilagay ko sa array. Yan. Delete ko na to Delete ko to. Delete ko rin to. So, ayan, di ba? Ito, naging isang element na siya. Tapos yung element na to, ginamit natin as one element sa isang array. So, ayan. O, di ba? Usually, ginagamit ko to sa mga test parameters. Kunwari, bibigyan ko kayo ng example. Sample ko to yung test parameters. Test parameters. Tapos ito, yan yung test name, kunwari. Tapos numeric control, high limit, low limit, results. Result value. Yan. Tapos pass. So ayan. So ito pala, may shortcut akong tuturo. So pwede niyo i-left align. Then ito, vertical compress. Kasi itong clusters natin, pwede natin yung sa auto sizing, size to fit. Oh, yan. So dito lang yun. So right click nyo to, then auto sizing, size to fit. Arrange horizontally, yan. Arrange vertically. Hindi na lang sa horizontal. Tapos kuha tayo ng array shell. Ayan. Ayan. Mali. Pasok natin inside this one. Yan. O, yan, di ba? Expand nyo. So, ayan yun. So, sa ganyan yung magagamit itong arrays and clusters. So, ano ba ito? Kunwari, test name 1. Test 1. So, alam nyo na yan, yung mga susunod. Test 2. Test 3. Test 4. So, itong ginawa ko, useful to sa gumagawa ng mga customized tester. So parang kunwari test 1 is voltage checking, gano'n. So lagay natin, so forward voltage kunwari. Tapos reverse voltage, forward current or IF. Tapos reverse current. Sorry, yung mga term ko, ito na yung pang electronics na kasi ito yung usual na ginagawa ko. So ayan na, pag meron ka ng ganito,
pwede mo na siyang ipasok sa for loop. Sa for loop na natin yung papasok. Ganyan yun. So, yung loop na ito ang bahalang mag-indexing. So, ilalabas niya ito isa-isa. So, pakita ko yung limit ko. So, limit ko 10, 9, 8, 7. Low limit ko 6, 6, 5, 4, 3. Create indicator. So, ito na yung isang element na yan. Nakikita nyo magbabago yan. Hindi ko siya lalagyan ng wait function. Gagamitin natin tong highlight execution tsaka retain var values. Makikita natin yung data niya. So, kita nyo? Nakita nyo? So, ayan yun. Marami tayong pwedeng gawin dyan. So ayun nga. Ito yung isang gamit ng array. Sa clusters naman, papakita ko sa inyo kung paano ko ginagamit yung cluster. Usually ginagamit ko yun sa pagpasa ng mga variable. So gawa tayo ng isang loop, isang while loop. Then familiar na kayo sa shift register, di ba? Add shift register. So dito, kuha tayo ng isang cluster shell. Yan. Sa cluster shell, dito ko nilalagay yung mga variable na ginagamit ko sa program ko. Tapos nakalagay lang yan sa isang shift register. So, habang umiikot yon, pwede kong i-unbundle na lang yun dito. So, kunwari, dito, kuha tayo ng string control. State, tapos LED, counter. Pass. So, ayun lang. Itong counter, papalitan natin ng ibang representation. Gagawin ko lang na I32. Then, pasok ko to dito. Right click and then auto sizing, size to fit. So, ito na siya. Isang element na siya. So, anong ibig sabihin yan? So ito na yung naging constant ko. So, itong makikita nyo na to, magagamit nyo to sa next tutorial ko, which is state machine. Sa state machine, gamit natin to. So, ang ibig sabihin yan, yung value ko dito, parang in-store ko lang initially dito. Tapos,
habang naka-wire yung ito from input to output, parang naka-memory lang yung value na yon. So dito pwede ako mag-insert ng any value using yan. So pwede ako mag-unbundle or bundle. So dito. Create constant. Idle. So ayan, pwede kong expand yon. So initially, wala akong laman dito kasi nasa labas ng loop. Then 0 yung counter. So pagdating dito, ang gagawin ko, papalitan ko yung value or maglalagay ako ng value na constant dito sa state. So gagawin kong idle. Sa past, pwede kong gawing any value. Gagawin kong true or false. Sa counter, constant uli. Pwede kong gawing 1. So ito na yung value na to, ito na yung magiging current value pag pumunta dito. So pag lumipat naman to dito, pag bumalik siya, ito na yon. Try natin. So kung dito, pwede rin ako maglagay ng unbundle. Yan. Unbundle by name. Indicator. So ito yung indicator. Create indicator. Gawin ko true. Create counter. Create indicator. So ayan. Tataas ako yung value nito. Gagawin kong 5. So analyze natin to. So initially, ito yung current value niya. Pagpasok dito, before pumasok ng loop. So, ang di-display niya is ito din, blank, false, tsaka 0. Then, pag reach niya dito, papalitan natin yung value nito with this one. Idle true 5. Pagbalik niya dito, yung second iteration niya, idle na yung mangyayari. Idle na yung lalabas dito, tapos ito magiging true. Tapos ito, 5. Run natin. O, diba? So, ganun yung nangyari dyan. I-discuss ko yung more of this sa next video ko, which is about state machine. So ayun. Stop ko to. Sana may natutunan kayo ngayon, ha. So, and that's it. Sana magamit nyo to sa pag-aaral nyo sa LabVIEW. Kung first time mo manood ng tutorial ko, like, share, and subscribe na. Para at least updated ka sa mga susunod kong upload. Salamat!